Wait lang sis. Wait lang. Go. 8 na lang. Late morning yan. 8:26 na yata. Wanna see the view, guys. Alam. Bibili silang tako. So, bawal sa akin. Pero, may miss ko rin tako. So, let's go. Check out. I really love the waves dito sa Zambales. Like, they really have waves dito. A regular. Ha? Rice can na siya.
pa po siya gising. Pero una pa siya nagising sa akin. Alam mo yung mga ano, yung mga dun sa Siargao yung So, anong flavor mo? So, ano, word of the day, sentence of the day. Anong flavor mo? Quote word of the day. Anong flavor? Diba? Nag-vlog na naman kung kailan patapos na yung araw dito sa Liwliwa. Ang galing. Yes po, opo. Ay, violet! Ayan. Walking around the Christmas tree. Of Liwliwa. Arko. Tapos ito guys, yung hawak ko. Cold drink to ha. Hindi yan hot. Shit, it's hot. Me against the sun, like allergies. Dami oh. Hindi talaga ako pwede sa araw. Ready, I'm crawling for you, and I'm stuck in the loop. Ready, I'm crawling for you, and I'm stuck in the loop. Ready, I'm crawling for you. Don't be calling the royalty. Ready, I'm crawling for you. I know. Ready, I'm crawling for you. Don't be
reach out, give your enemies a road ahead, a full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day with the bones clean. I feed him all the hate and he throws me. He gets caught through a big pitch rock. And if you cross him, you might drop too. Nabili sa Pet Express Hall na binili namin kagabi. Nakalimutan ko ng video, pero ayan. Mga pinabili namin kagabi. Tinanggal ko na rin para doon sa aso ko kagabi. Then let's start. Number 1, itong Dentalight na Star Trainers. Pero, ano naman ko siyang dental sticks na binuksan ko na kasi siya kagabi. Dental sticks na kinat ng maliit. Ayan. So, assorted flavor to. Para kasi ito sa Shih Tzu ko, kaya maliliit yung kinuha. Tapos, yung other variant is itong Dentalight na 360 toothbrush. Guys, maganda to talaga. Pantanggal ng bad breath ng mga aso. Super duper gustong-gusto din to ng aso ko. Amoy ng bibig. So, dalawa yung kinuha ko. Ito naman is yung salmon oil and flaxseed oil. Ayan. Mas malalaki siya, guys. Compared to sa cat food ni Suki My Loves. Herbal care siya ng Royal Canin. Kaya maliliit lang yung binibili ko lagi kasi hindi niya to gusto. Parang in-alternate ko lang to dun sa isang cat food niya. Tsaka madali kasi siya magsawa. Kaya madalas nagpapalit ako ng cat food. Ito naman yung Heart Smart para sa din, hairball din sa dalawa kong pusa sa labas. Which is yung Siamese ko tsaka yung ina-alternate ko din ito dun sa isa nilang cat. Tapos ito, pinili ko siya para kay Suki My Loves ulit kasi naubos ko yung divorce niya yung sunod drive. So, good drive with ko guys kasi marami pa sa mga so walang siya try kasi yung friend ko binibili niya sa doon may special food. Ito, try ko lang special ka baka magustuhan din. Again, mabilis magsawa yung cats ko. Tapos picky eater naman yung dogs ko. I don't know what happened pero ayun. Ito, nakita ko lang siya sa Pet Express. Di ko siya na-try. I believe Thai brand ka from the mga writings sa pero meron din siyang Japanese writing so I'm not sure kung anong brand ko. Pero yun, sobrang mura niya lang guys. Pang-mix ko lang to dun sa dog food ng aking husky and shih tzu kasi ayaw nila nito. Pero the best is sa akin yung balik sila sa dog. So, yun na guys. Mabilis akong call lang talaga. Maliligo na ako. By the way guys, kalimutan ko palang pakita sa inyo ito. Gusto to ng aking husky. Ano to? Beef ears. Baby. Baby.
Tapos bukas gagawa tayo ng Thai rice. Thai fried rice. Palit na ka.